Bigyan mo sa table. Dapat na Min! Nag-work ka kasi. Wala siya! Dalawang pa kasi. Saan mo pa na? Bigay mo kay daddy yan. Ewan bababa. Daw? Saan sa ito? Asan yung ano yan? Di saksak ba yan, Jing? May battery? May battery din. May... Wow! Saan o? Saan, kuya? Gusto mo yan? Stop? Po ka dito. Paano tutulog yan? Isasaksak. Opo. Shit. Shit. Ayaw niya. Saan? Maigsi lang eh. Ito. Wala lang. Ayoko to. Mama. Daw, itong picture. Hello, Kitty! Baba. Ito. Uy. Mag-mic ka. Oops. Kung tanggal, Shit! Uy, siya. Pag-aaral na siya, Magbebe! Yun lang. dapat may takot na gawin yun. Dapat dito sana. Kaya nga eh. Hindi niya mag-ulot. Shit! Social. Yan pala, oo. The wheels on the bus. Paano yan? Ay, may sticker, no? Ito. Saan to? Hindi ko alam kung lalala. Dapat pinalagay mo na kay Paulo, hindi kayo marunong sa nota. Paano yan? Huwag mo purutin. Ang bubunutin Oo mo. nga no. Wala na. Ay! Eh. Paulang yun. Hindi yung music. Dance.
No! Ito, ayan o. 4-5 eh o. Ayun pala, sunod-sunod lang nito eh. Sunod lang, ayun o. Ah. Baka tanggalin naman niya. No! Ay, hindi. Ang lakas niya oh! Sige yan. Tapang yun eh. Wow! Malika, sumubo ka pa o. Hindi natin lagay. Mas man ito. Mas mo yung kumater ha. Wow! Uy! Uy! Lagi nakapilantik yung kami. Babae yan eh.